Hi guys, so nandito na naman tayo sa Arayat guys, Arayat Dam. So nandito tayo sa gilid, yan. Ayan guys. So may mga kasama tayo ngayon, ayun. Yan, yan. Nandun na sila. So yung ano namin ngayon guys ay bobo trap, yan. Bobo trap. Ito guys, oh. Ayan guys, may mga butas. Dito papasok yung ano, isda. Yung pain nila, feeds, yung pain nila. So mamaya makikita natin mamaya. So stay muna guys. Ayan guys, nilalagyan na ng pain yung string. Tawagin na yung bobo trap. Ayan. Anong feeds to? Floating Feeds. Ayan guys, floating feeds. Yung pain nila. Tingnan naman dyan. busy. Mamaya tignan natin kung anong laman ng ilog na to guys. Titignan natin. Ayan guys, oh. Ayan yung dam. Dito namin nilalagay. Ayan. Dami ko lang pain ano. Hindi naman ko magtitipid kasi ilang libong isda ang nandyan. Ito ko nila. Ito ko. Guys, ito yung mga kung paano ginagawa. Makikita natin kung anong effect. Atisan mo tayo. So ayun guys, nilalagay na yung ano, screen. So guys, after 4 minutes, 4 hours. So kukunin na yung ano, yung bobo trap na screen. So ayan. Oh. Pre. Ren! Ren! Ayan o. Ayan o. Ganda ng view dyan ah. Lo! Mababoy akin. Sige nga. Tingnan mo nga. Nakakatakot. Doon o, may mababaw doon o. Gilid. Hindi, mababaw lang yan. Ah, yan. Mababaw lang oh. Yun lang, madulas. Matama na nga. Uy. Ano kaya?
Uy, tilapia. Dalawang tilapia. Ate Jorin Mari, pukwang na eh. Isang ano. Ayun guys. Anak luta. Dalawang tilapia, isang... Uy! Puto! Muntikan na ako mahulog. Ayop na yan. Ayok. Ate Jorin, pukwang na. Dalawang tilapia guys. May isa pang bubo. Isa pang bubo. Ayan guys. Kuha ka. Ayun, ano yun? Silver? Maliit. Nahuli ng isang silver. Ayan. Kaya ka, Jorin. Tinarakan mo ko. Dulas pa ako. Isang janitor. Dalawang tilapia. Yun guys, may uli tayo. Isang janitor, dalawang tilapia, isang silver. Ayan. Umabit ang aking pamadwa. Silver ba yan? Parang ano to eh. Roho yata maliit eh. Tumabit? Yun o. Roho? Gusto nga lumabas ha. Ayos ah. O, saan tayo niyan? So yun guys. Ang lakas ng ulan kanina, hindi kami nakapag ng salvage. Basang basa kami. Ay, Ayan o. sumasama yung kahoy. Basa. Ayan, yung pamingwit niya nasabit. Matibay yung tansi na yun, ano? Kahoy. Ay, busit, naka-video. So guys, nandito kami ngayon sa Condadong Dam, dito sa Arayat, no? Wala, ito lang nahuli namin, maliit. Kung sa lata na sardinas, kasya to. Loko-loko. So yun guys. So yun lang guys. Thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.